Konnichiwa, minasang, o genki desu ka? Welcome sa aking channel mga kababayan. Halina at mag-Nihongo tayo. Ang bidyong ito ay isang introduction tungkol sa Japanese honorific at humble speech o yung tinatawag nilang keigo at kensongo. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang Japanese honorific speech ay tinatawag nilang keigo. Keigo. Tuwing gumagamit tayo ng keigo, inaangat natin ang estado ng ating kausap o yung taong ating pinag-uusapan bilang pagpapakita ng respeto. Ang Japanese humble speech naman ay tinatawag nilang kensongo. Kensongo. Pag gumagamit tayo ng kensongo, binababa natin ang ating sarili upang ang ating kausap o ang ating pinag-uusapan ay umaangat. Kailan ba ginagamit ang keigo at kensongo? Gagamitin natin ang dalawang ito tuwing ang ating kausap ay may mataas na ranggo sa lipunan o mas mataas ang ranggo kesa sa atin, katulad ng teacher o professor, bisor natin sa kumpanya, presidente ng kumpanya, bisita o kaya customer. Tuwing nag-a-apply ng trabaho, tuwing nagsasalita sa publiko, katulad ng mga public service announcements sa tren, sa bus o sa eroplano, tuwing sumasagot sa telepono at nagko-customer service, keigo at kensongo ang ginagamit. Pangkaraniwan mong madininig ang dalawang tao sa publiko na gumagamit ng keigo at kensongo, lalo na sa larangan ng negosyo. At huwag magtataka na papasok ka sa tindahan at pagsasalitaan ka ng keigo at kensongo ng tindero o tindera bilang respeto dahil customer ka. Kaya kung di ka sanay o wala kang ideya, di mo talaga maiintindihan ang keigo at kensongo. Ngayon, paano ba gawin ang keigo at kensongo? May 4 na paraan at pwede mong ikukumbina ang 4 na ito sa pagsasalita ng keigo at kensongo. Ang unang paraan ay ang pagkabit ng honorific prefix sa mga nouns. Ang general rule ay gagamitan ng prefix na o ang mga nouns na galing sa tunay na Nihongo. Kalimitan, ito yung mga nouns na nakasulat sa isang kanji lamang at ang pronunciation nito ay yung kunyomi o Japanese pronunciation. Halimbawa, ang ibig sabihin ng sumay ay tirahan o bahay. Paglagyan ito ng prefix na o, ito'y nagiging honorific o sumay. O sumay, ang kagalang-galang mong tirahan. Respeto ito sa kausap o yung taong pinag-uusapan natin. Ang mga nouns naman na galing sa China, maraming ganito sa Nihongo, ay kumukuha ng Chinese pronunciation o onyomi at kinakabitan sila ng prefix na go para magiging honorific. Kalimitan ang mga ganitong nouns ay 2 kanji na kinukumpong. Halimbawa, ibig sabihin ng kekkon. Kekkon ay kasal. At pag nilalagyan natin ng prefix na go, ito'y nagiging gokekkon. Gokekkon, ang kagalang-galang mong kasal. Napaka-respectful. Ngayon, may mga exceptions din sa rule na ito. Halimbawa yung greeting na o genki desu ka? Kumusta ka? Ang o genki dito ay Chinese noun na genki. Nilalagyan ng o, nagiging honorific. Ang malusog, na kinakabitan ng o imbis na go o genki. Ang genki Chinese, pero ang honorific ay Japanese o. Ang iyong pagkamalusog. Isa pang exception, o dengwa o telepono. Ang dengwa ay galing sa Chinese na noun, pero kinakabitan ito ng o dengwa. Sa susunod na leksyon, sa leksyon 99, ating tatalakayin ang mga nouns na kadalasan ginagamit sa keigo at kensongo at kung ano ang kinakabit sa kanila upang magiging keigo at kensongo. O ba o go? Ang pangalawang paraan ay tungkol sa gagawin sa mga verbs. Pwede natin silang i-conjugate sa honorific style o keigo tuwing ang verb ay tungkol sa kilos ng ating kausap o taong ating pinag-uusapan na ating nirerespeto. Tapos, i-conjugate natin ang verb kung ito'y ating mga kilos o kilos ng ating mga kagrupo. Bale, pag-conjugate ng verb sa honorific o keigo, inaangat natin ang ibang tao at tuwing kino-conjugate natin ang verb sa humble o kensongo, tayo ay nagpapakumbaba. Tignan natin ng madalian paano ito gawin.
Paggawa ng honorifics o keigo, at tandaan, ito yung mga kilos ng ating kausap o yung taong ating tinataas, ang verb ay gawing conjunctive form at sa conjunctive form lagyan ng prefix na o, tapos ang conjunctive form ng verb ay kabitan ng ninaru o nasaru. Halimbawa ang verb na kaku o susulat, pag sabihin mong kaku, neutral ito. Upang gawing honorific, ito ay nagiging o kaki ninaru o kaki ninaru o kaki nasaru o kaki nasaru. At mula dito, pwede mo nang i-conjugate pa sa iba't ibang conjugation at modalities, kagaya ng past tense, negativo, permiso, pakiusap at iba pa. Ang kino-conjugate ay yung verb na naru at ang verb na nasaru. Ang nasaru ay isang irregular verb dahil sasabihin natin nasaimas sa formal. Ang isa pang paraan o pangpumorma ng keigo ay ang paggamit ng passive conjugation ng mga verbs na atin nang pinag-aralan sa leksyon 79. Sa passive, ang kaku ay magiging kakareru. Kakareru. At mula kakareru, kino-conjugate na ang verb sa mga iba't ibang tenses at modalities. Ang diferensya lang sa passive at sa keigo ay sa keigo ginagamit natin ang mga Japanese particles sa paraang nakasanayan. Halintulad na kung ang sentence ay hindi nakapassive. Ang passive lang ay yung verb. Ang okaki ni naru at kakareru bilang keigo ay pareho ang meaning, susulat. Pero ang susulat ay isang taong mataas ang ranggo at nirerespeto mo. Halimbawa sasabihin natin, si Professor Tanaka ay susulat ng thesis. Sa keigo, ito'y Tanaka sensei wa ronbun wo okaki ni narimasu. O kaya, Tanaka sensei wa ronbun wo okaki nasaimasu. At gamit ang passive, Tanaka sensei wa ronbun wo kakaremasu. Pareho lang ang meaning ng tatlong sentences. Si Professor Tanaka ay susulat ng thesis. At upang pumorma ng kensongo o yung humble language, ang formula naman ay o plus conjunctive form ng verb plus suru o itasu. Ang itasu ay ang humble version ng suru at mas polite ito kaysa suru. Kaya yung verb na kaku, susulat, ay magiging okaki suru o okaki itasu. Ibig sabihin ay ako'y susulat. At ang verb ay nako-conjugate din sa iba't ibang tenses at modalities. Ang kino-conjugate dito ay ang suru at saka yung itasu. Halimbawa ating sentence, sumulat ako ng report. Sa kensongo, watashi wa ronbun wo okaki shimashita. O watashi wa ronbun wo okaki itashimashita. Tutukan natin ang mga verb conjugations na ito sa leksyon 99. Ang pangatlong paraan ay ang paggamit ng mga special verbs sa halip na mga common na verbs. Hindi sila marami, mga 15 lang, kaya madali mong matutunan. Halimbawa ang verb na darating o kuru, neutral ang kuru. Ang honorific o keigo version ng kuru ay irasharu at oide ni naru. At ang humble form o kensongo version nito ay mairu. Kaya kung may tatanungin ka kung darating sila sa party, gamit ang keigo special verb, sasabihin mong party ni irashaimasu ka? Party ni irashaimasu ka? O party ni oide ni narimasu ka? Party ni oide ni narimasu ka? Tapos ang iniimbita mo, gagamit ng humble speech o kensongo. Oo, darating ako sa party. Hai, party ni mairimasu. Hai, party ni mairimasu. May mga special verbs din para sa verb na pupunta, kakain, iinom at iba pa. Ating tatalakayin ang mga special verbs na ito sa leksyon 100. Ang pang-apat na paraan ay ipapahiwatig ang mga pangkaraniwang verbs bilang pagbigay at pagtanggap ng mga actions na atin ang pinag-aralan sa leksyon 70. Sa pagbibigay ng action, meron tayong dalawang auxiliary verbs na pwedeng gamitin. Ang kensongo na sashiageru at ang keigo na kudasaru. Samantalang, sa pagtanggap ng action, meron tayong auxiliary verb na kensongo na
itadaku. Kaya halimbawa ang sentence, sinulatan ako ng teacher ng recommendation letter. Halintulad ito sa binigyan ako ng teacher ng action na sumulat ng recommendation. Sa Nihongo, sensei ga shisenjou o kaite kudasaimashita. Sensei ga shisenjou o kaite kudasaimashita. O sa pagsabi ng ako ang sumulat ng report, pwede natin itong sabihin bilang kensongo, hinayaan ako ng manager ko na sumulat ng report. Sa Nihongo, kachou ni ripoto kakasete itadakimashita. Kachou ni ripoto kakasete itadakimashita. Napaka-pakumbabang pakinggan. Suma total, ang honorific, keigo, at humble speech, kensongo, ay pinoporma bilang kombinasyon sa apat na paraang ito. Una, ang pagkabit ng mga prefixes o at go sa mga nouns na may kaugnayan sa ating kinakausap o sa taong pinag-uusapan natin na ating nirerespeto. Pangalawang paraan ay pag-conjugate ng mga verbs sa kanilang honorific at humble forms. Para sa honorific, ang pattern ay prefix o plus conjunctive form ng verb plus ninaru o nasaru. Isa pang paraan upang pumorma ng honorific ay ang paggamit ng passive form conjugation ng verb na atin ang tinalakay sa leksyon 79. Pagporma naman ng humble, ang pattern ay prefix o plus conjunctive form ng verb plus suru o itasu. Ang pangatlong paraan ay ang paggamit ng mga special honorific at humble verbs para sa iilang mga napaka-common na verbs. Mga 15 lang ang mga verbs na ito, kaya madali nating matutunan. Ang pang-apat na paraan ay ang paggamit ng giving and receiving of actions na conjugations na atin ang napag-aralan sa leksyon 70. Sa susunod na leksyon, 98, ating tatalakayin ang mga noun prefixes na o at go. Honorific at humble verb conjugations naman sa leksyon 99. At ang mga special honorific at humble verbs sa leksyon 100. Salamat sa pagpapanood at kita tayo ulit. Gambatte kudasai. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!